Hello friends, welcome to my channel and welcome to another video. Ang ikikwento ko naman sa inyo ngayon ay tungkol dito sa aking 3D printer. Ito ang Anet A2 3D printer na nabili ko 2 years ago, pero ngayon ko lang ulit siya na bisita para i-condition o testingin kung gumagana pa ito. Kasi nung maglipat ako ay medyo parang nagalaw-galaw siya. So to test it, ay para makita kung siya ay okay pa, may nilabas ko muna siya. Nahingga nyo akong bumili kasi nito noong nakita ko sa YouTube na pwede palang gumawa ng mga bagay-bagay na mga materials na gamit itong 3D printer na ito. So, nag-try akong bumili at ito, ang unang-una kong pinrint ay yung kanyang add-ons na tinatawag. Ito yung kanyang cooling pan mount. So, dati gumagamit ako ng micro-spacing tape lang, pero mas maganda pala kung salamin o glass bed ang tawag dito. Mas makinis at makapit ang part. So, ito po, talagang napakamura ko siya nabili noong promo nito noong 3 years ago. So hindi na ako nagdalawang isip na bumili pa ito. So nung dumating sa akin to, I was so excited. Talagang binuksan ko agad at hindi sa isa ko na bisitahin kung anong mga parts na narito ako. Kompleto or may missing, awa ng Diyos, ay kompleto naman. So ayan po, nakikita niyo yung mga bagay na na-print niya. Lima tornilyo, shower. Ano yan? Sa shower po, ginagamit niya. Ito naman ay flower base. At ito, another flower base na pang decor sa inyong bahay. Token or souvenir. Toys. Ang gamit sa bathroom. Yung lalagyan ng tissue. Another flower base or fruit container. Ayan, pati toothpaste dispenser. Toothpaste, toothbrush organizer at marami pa pong iba. Ang iba nga po ay ginagawa ito pag negosyo. Pero saan ba tayo makakakuha ng mga template nito? All you have to do is go to thingiverse.com. So dyan po, once na nakarating kayo dyan, napakarami pong mga templates na makukuha nyo, na pamimilian po nyo. All you have to do is i-type nyo yung gusto nyong template na makuha, actual word, and then click search. Once na nag-display po yung mga resulta ng inyong sinerch, hanapin nyo mula doon kung ano yung talagang gusto nyo, eksaktong gusto nyo. And then, once na kinlik nyo ito, you will be redirected to another page kung saan ay ilalabas doon yung mga details ng parts na pinili nyo. Tapos, click download all files. Tapos i-close yung itong pop-up window na ito lumabas. Once nagda-download, tandaan nyo po kung saan nyo ito na i-download. Usually sa download folder. And then you will have to extract it para makuha nyo yung actual file kasi nakakompress po ito. So kakailanganin nyo rin po ng slicer software. Mag-download po kayo ng slicer 3D sa GitHub. Ayan po yung slicer niya, yung sa halit na E ay 3 doon sa slicer. Then once na naka-open na yung slicer nyo, click the add button and then hanapin nyo po yung file na dinownload nyo. Then once na satisfied na kayo, click the export G-code button o yung tab nya. Ayun po, to alamin nyo po kung saan nyo isesave yung exported G-code file nyo. Dahil pupuntahan nyo yan later on para kopyahin sa inyong memory card. Dahil yun pong file na yon ang i-open nyo sa 3D printer mismo. Dahil yun lamang pong G-code file type ang kayang basahin ng 3D printer. Yung pong dinownload nyo, yun po yung STL file. Pero ang kailangan po ng 3D printer ay yung G-code file. So, i-save nyo po sa memory card. Kakailanganin nyo po ng memory card adapter para isa insert sa inyong computer.
Yan po ang i-copy nyo sa inyong memory card. And then, ito pong card reader naman na ito, ay iyon ang i-insert nyo doon sa card slot ng 3D printer. And then later on, once na tinurn on nyo yung 3D printer, go to the menu, select print, and then hanapin nyo po yung file na kinopen nyo at then begin printing. At ito po yung sample ng mga printouts ko. Ayan, yung mga materials and parts sa aking biped robot at saka yung robotic arm na ginagamit ko sa klase ko for robotics and automation. So, in short po talagang napakinabang. Malaking pakinabang po talaga. May mga parts kasi na ang hirap hanapin dito sa local store. Kahit sa SM, sa mga hardware o electronic store, wala. So, ang solution lamang doon is kung gumawa ka ng sarili mo. At yun po ang ginagawa ng 3D printer. You can make things na gusto mo at pwede, basta as long as mayroong files sa Thingiverse, kayang-kayang gawin po. So, nagustuhan ko itong Anet A2 dahil ito ay all aluminum metal frames. Yung una kasi A6 tsaka A8 ay all acrylic plastic parts. So, nakita ko to siguro matibay, sa tingin ko sturdy, strong. Kaya ito ang mas pinili ko at isa pa talagang murang-mura. So, simula noon, marami na akong na-print at in-improve ko talaga ng todo ito. Marami na akong add-ons na nilagay, enhancement, and yung mga kulay blue na printout. Iyan po yung nagawa kong printout sa kanya. So, to make the long story short is, guys, I recommend having a 3D printer. It doesn't matter kung anong brand as long as it prints high-quality parts. Mamili po kayo. Thank you guys for watching and please do subscribe.